my God! Di ko na-record! So again guys, we're here at the Mother Falls. My God, di ko na-record! Sa taong hindi ko wala na-record. Okay, so again, ito yung Mother Falls. Previously on the next stopover. Last week, binisita natin ang tapsiyan ni Lolo Boy sa may Anabo Tubig sa Imus, Cavite. Nakilala natin ang cool na si Lolo Boy at pinatikim sa atin ang masarap na timpla ng kanyang tapa. Totoo talagang masasarap ang pagkain dito. Kaya ano pang hinihintay nyo? Tara G, dito na tayo sa tapsiyan ni Lolo Boy. This week, babalik tayo ng Baler sa Aurora. Ito ang unang lugar na pinuntahan ko nung nagsimula akong mag-vlog ng mga adventures ko. Iikutin ko ulit ang buong Baler at karatig na bayan nito. Halika, samahan niyo ako at i-revisit natin ang bayan na ito. Guys, today samahan niyo ako. I-explore natin ang City of Baler. Let's go! This is my next stopover. Hey guys, good morning. So, kakarating lang namin dito sa first stop namin, which is the oldest balete here. There. So, we left Manila around 11 p.m. And then meron kaming dalawang stops. And now we're here dun sa first stop namin, which is yung Balete. And later, we're gonna go to Baler to see other stops or places na pwedeng puntahan dito sa area na to. Ito ang 600-year-old Balete tree or Millennium tree na matatagpuan sa Maria, Aurora. Ito na ata ang pinakamatandang Balete tree sa Pilipinas at sa Asia. Hi guys, so we're already here on our second stop. This is the Mother Falls. So right now, we're gonna walk straight to the Mother Falls. May hiking about 30 to 45 minutes. Not hiking, trekking. Before we reach the falls. Okay guys, so paakyat na kami dito sa may Mother Falls. Paunawa sa turista. May zipline din guys, pero alam ko hindi na nagana yung zipline na yun eh. So medyo mabato dito. So dapat yung i-wear yung chinelas or shoes, yung iwas dulas sa mga bato. Yung i-wear? Yung sasad. Okay, so it's my second time here dito sa Ditumabo Mother Falls. Nagsimula pa lang yung trek namin. Pumasok na insekto sa ilong mo. Pumasok na yung insekto sa ilong niya. Masinghot mo. Okay, so this is our group. So during my first vlog, kasama ko isang buong team. Kasama ko dun sila Elaine. Isang team sila from Teletech. Anyway, sabi ni Kuya, it's 1.4 kilometers. 1.4 kilometers from dun sa jump off point. Nag-trek kami ng about 30 to 45 minutes para marating yung Ditumabo Mother Falls. Tapos bigla ko nagdalas dito, hindi ko. Okay guys, so tatawid namin sa bridge. Tambo Bridge. Okay. Kapit ka lang, love. Kapit ka lang dyan sa kanan. Wag mo ko iwan. Baba-baba ng hulugan, no? Baka ako pa mahulog, ah. Takot po siya. Try mo lang hawak sa akin. Try mo lang. May kumalakas sa rin mo.
Daming ano, magamba. Okay, so nakatawid na kami sa bridge. Humingi ng takot, baba lang dito. Hey. So yun yung unang bamboo bridge na tinawiran namin. Ang ganda guys, some view. Look at that. Okay, so ayun nga guys. So we're about siguro mga 10 minutes, naka 10 minutes na kami. We still have like some more minutes before we arrive to the Mother Falls. So, Englishero ka na talaga. Ay, Englishero ka na. ikaw naman. Konyo ka. Ikaw naman. So, guys, we're already here. Sa... Doon kami. Okay, tumatawid kami ng batis. Okay, advice. Piece of advice. Kaya magchichinelas. Okay, yung kamali siya. Yung kotse ng sinelas. Okay, shoes dapat. Yung pang ano, aray ko. Yung shoes na pang scuba. Pwede yun kasi. Or yung shoes na pwedeng mabasa. Basta makapit sa paa mo. Tapos makapit din sa inaapakan mo. Yun yung right shoes. Or pwede rin yung sandals na pang mountain. Yung mga sandugo, ganun. Ay, pala yung chinelas. Nakakabuo ng fats. Ay, yung chinelas. Whoops, sumiga. Yes. Okay, let's go. So anyway, going back, so I was talking about the area, parang cove siya. So every time na tumutulo yung tubig from that falls, eh tumatalsik sa amin yung mga angge or ampiyas or yung tubig from the falls. So kasi parang enclosed siya eh, itong area na to. So if you notice, pag inikot natin, parang cove lang siya. Uy, may singit. Parang cove lang. Yun, kaya that's why basa yung hair, and damit, and camera, and gimbal. But this is it. This is the Mother Falls. So we're gonna go back now, and then we're gonna move on to our next stop. I don't know where, but maybe doon sa beach with the lighthouse. So I'll see you guys later. Thank you. Sa totoo lang, hindi ko alam kung paano ko sisimulan to. Nasaktan na ako minsan at ang akala ko ay hindi ko kakayanin. Tumalon ako mag-isa at ang akala ko ay hindi na ako aahon. Alam mo yung feeling na parang ayaw mo na. Parang ayaw mo sa mundo, ayaw mo sa mga tao, ayaw mo kahit kanino. Parang gusto mong bumalik sa nakaraan para itama ang lahat. Pero na-realize ko na hindi mangyayari yun. At kailangan kong harapin ang ngayon at ang bukas. Ang akala ko nga eh, hindi natitibok muli ang puso ko. Pero nalagpasan ko na ang stage na yun. Handa na akong magmahal muli. Sadyang